Ano kaya nangyayari sa ate ko? May mga nararamdaman na siya dahil sa sobrang kapaguran. Hindi niya pinapakita sa mga anak niyang pagod na siya. Pero iniinda naman na niya. Mga anak, tamang-tama, nakahain na ako. Nay, sa eskwelahan na lang po ako mag-aalmusal. Baka po kasi mahuli ako. Nay, ako na lang po ang matagal yung kumain. Total, malapit lang ang po eskwelahan ko. Ganun ba, anak? Emma, kamusta naman yung pag-aaral mo? Ayos naman po, Nay. Lahat po ng subject ko, pasado ako. Mabuti naman, anak, kung ganun. Anak, may baon ka pa ba? Meron pa po, Nay. Pero, Nay, nagsabi na po ang eskwelahan namin para sa mga dapat bayaran. Huwag kang mag-alala, anak. May pambayad ka. May makukuha naman akong upa ko mamaya at bukas. Nay, baka hindi po magkasya yun. Medyo malaki-laki po ang babayaran namin sa graduation. Ganun ba, anak? Huwag kang mag-alala. Pipilitin ko makakabayad ka sa graduation mo. Maraming salamat po, Nay. Nay, kahit din po kami, may babayaran para sa graduation namin. Ikaw din pala, anak. Huwag kang mag-alala. May ibang babayad ka din. Nay, kailangan na po namin bayaran yung mga projects na hindi pa namin nabayaran. Walang problema, anak. May trabaho si nanay. Makakabayad ka. Talaga po? Maraming salamat po, Nay. Sabi ko naman sa inyo, gagawin lahat ni nanay para makapagtapos lang kayo. Maraming salamat po talaga, Nay. Sige po, aalis na po ako. Sige, anak, mag-iingat ka, ha? Palagi po, Nay. Sige po, salamat po. Nay, papasok na rin po pala ako. Baka naghihintay na po yung sundo ko sa labas. Sige, anak, mag-iingat ka rin, ha? Makaalis na nga rin at marami pa akong labadang naghihintay kila Ma'am Jam. Ate Lisa, nakita kita kagabi. Pauwi ka pa lang ba nun? Huwag kang maingay, ha? Nandiyan yung mga bata. Pero tama ka. Eh bakit naman inabot ka ng ganong oras? Pagkatapos ko kasi maglaba kila Ma'am Jam, tinawag naman ako ni Ma'am Yen. Tinanong niya kasi ako kung gusto kong maglaba. Eh, sumigi naman ako. Kaya sayang din naman yung kikitain ko dun. Kaya ginabi ako. May mga bayarin kasi para sa graduation ng mga pamangkin mo. Ate, hindi ka ba napapagod? Magpahinga ka naman kahit saglit lang. Pwede mo namang ipagpabukas yung kilayin. Ginabi ka tuloy ng uwi kahapon. Eh, anong sabi ng mga bata? Nakakain ba sila sa tamang oras kagabi? Oo, tinawagan ko si Emma kagabi. Kaya nakapagluto siya ng pagkain nila. Ay, mabuti naman kung ganon. Sa susunod kasi ate, magsabi ka naman kung gagabihin ka para masamahan ko tong mga bata dito sa inyo. Huwag kang mag-alala, Kay. Dalaga ng mga pamangkin mo. Kahit na ate, parehong babae yan. Mabuti sana kung may kasama silang lalaki dyan. Ito naman,
Huwag ka nang magalit. Eh, saan ang punta mo ngayon? Pinatawag ako ni Ma'am Yen. Mamamalansya daw ako sa kanila ngayon. Ate, hindi ka naman na yata nagpapahinga. Baka mamaya anong mangyari sa'yo, ha? Huwag kayong mag-alala sa akin. Kaya ko to. Ano ka ba? O sige na, tutuloy na ako. Baka kanina pa naghihintay sa akin si Ma'am Yen. Sige. Ay, nako. Kahit pagod ang pakiramdam, nakakangiti pa rin siya. Hindi niya ramdam ang pagod, basta para sa mga anak niya. Mamaya ako nagagawin ng homework ko. Maglilinis muna ako. Diyos ko, sakit ng katawan ko. Sobrang pagod. Ang dami ko kasing nilaban at pinansya kanina. Nay, mukhang pagod na pagod po kayo. Di naman, anak. Kanino yung mga yun? Akin po, Nay. Mamaya ko na lang po gagawin. Maglilinis po muna ako. Naku, anak. Akin na yan. Gawin mo na yung ginagawa mo at ako na magtutuloy sa winawalis mo. Pero, Nay, katatapos mo lang maglaba at magplansya. Hindi ka pa ba pagod? Hindi, anak. Ano ka ba? Kaya pa to ni nanay. Sigurado po kayo, Nay. Magpahinga na lang po sana kayo. Makakapaghintay naman po yung assignment ko. Sige na. Gawin mo na yung assignment mo at ako nang bahala dito. Sige po, Nay. Salamat po. O anak, saan mo dadalhin ang mga yan? At may dala ka pang mga libro. Nay, lalabahan ko lang po to. Tsaka ako gagawa ng assignment ko pagtapos. Akin na yung mga yan, anak. At ako na ang maglalaba. Nay, kadadating nyo pa lang. Kaya magpahinga na lang po muna kayo. Maghapon na nga po kayo naglaba at nagplansya. Tapos, kayo pa po ang kikilos dito sa bahay. Magpahinga na lang po kayo. Kaya ko naman po. At sino naman nagsabi na pagod ako? Ayos lang ako, anak. Gusto ko mag-aral kayong mabuti. Kaya unahin nyo na yung mga yan. At ako nang bahala sa lahat ng trabaho dito sa bahay. Dahil yan lang ang tanging may papamana ko sa inyo, mga anak. Sige po, Nay. Kayo po ang bahala. Sige, anak. Ang sakit ng likod ko. Gusto kong magpahinga pero kailangan kong tapusin to. Nay, ayos lang po ba kayo? Oo, anak. Hinilit ko lang sandali. Sige na. Ayos lang kaya si Nanay? Ano kaya nangyayari sa ate ko? May mga nararamdaman na siya dahil sa sobrang kapaguran.
Hindi niya pinapakita sa mga anak niyang pagod na siya. Pero iniinda naman na niya. Ate, anong nangyayari sa'yo? May masakit ba dyan sa likod mo? Bunso, kamaingay ah. Pakinggan natin sila nanay. Ano naman ba pang pingganat na ate? Basta, sundin mo na lang ako. Hindi naman gaanong masakit, Kay. Napagod lang siguro ako. Ay nako, sinabi ko naman sa'yo ate na magpahinga ka naman. Palagi mong sinasabing ayos ka lang sa mga anak mo kahit pagod na pagod ka. Pilit kang humingiti sa harap nila para hindi sila makahalata. Mali yun ate. Hindi masamang sabihin mo naman minsan na pagod ka. Hindi yung palaging nakangiti ka sa harap nila. Gusto kong unahin ang mga anak ko, ang pag-aaral nila. Yung pag-aaral lang nila ang may papamana ko sa kanila. Kaya ayaw kong nakikita nilang napapagod ako. Kaya dinadaan ko na lang sa ngiti para hindi sila mag-alala sa akin. Alam ko, ngumingiti lang si nanay palagi. Pero nakikita kong napapagod na din siya. Hindi iniisip nanay ang sarili at katawan niya. Dahil sa atin ate. Oo nga, yung mga pinapakita niyang ngiti, ngiting walang kapaguran para lang hindi natin siya makitaan ng pagod sa muka. Ate, alam ko nang gagawin natin. Gagawin? Para ano? Para pagdating ni nanay sa bahay, magpapahinga na lang siya. Maganda yung naisip mo, Bunso. Ano naman yun? Ito ang gagawin natin ate. Ikaw ang bahala ate. Kung yan ang gusto mo, hindi na ako magsasalita. Maraming salamat, kapatid ko. Gusto mo bang dalhin kita sa nanghihilot? Wag na, baka lumala pa to. Ngalay lang siguro to. O sige, hihilutin na lang kita. Sige, maraming salamat sa iyo, Kay. Abi, malapit ka na ba matapos dyan? Parating na si nanay. Opo ate, nandyan na po. Dalhin mo na sa sala yan at tulungan mo akong maghanda sa mesa. Sige ate. Anong gagawin ko ate? Kumuha ka na ng plato, kutsara at baso. Sige po. Mga anak! Aba, nakapaglaban na sila. Nay, nandito po kami sa kusina. Mga anak, bakit ginawa nyo naman na lahat ng mga gawain dito sa bahay? Ayos lang po yun, Nay. Para makapagpahinga naman po kayo. Oo nga po, Nay. At isa pa, kaya naman na po namin ng mga trabaho dito sa bahay. Pero dapat, hinintay nyo na lang ako. Ginawa nyo na lang sana ang mga assignment nyo. Nay, alam po namin na napapagod kayo kahit hindi nyo ipakita sa amin. Kaya nga po, Nay. Hayaan nyo naman po na tulungan namin kayo. Sinabi ko naman sa inyo, di ba? Hindi ako pagod. Nay, alam nyo, masaya po kami pag nakikita namin nakangiti kayong dumarating. At yung mga ngiting yan ay ngiting walang kapaguran dahil nakukuha nyo pang ngumiti sa kabila ng sobrang pagod nyo sa trabaho. Anak nyo po kami, kaya ramdam po namin kayo. Oo
Oo nga po, Nay. Kaya nag-usap po kami ni ate kung ano po maganda namin gawin para makatulong po sa inyo. Oo nga po, Nay. Kaya heto, nagluto na po ako. At si Abby, naglinis na rin po ng bahay. Huwag na po kayong mag-alala, Nay. Araw-araw po na kami na ang bahala dito sa bahay. Kaya magpahinga na lang po kayo pag dumarating kayo galing sa trabaho. Kaya nga po, mahal na mahal po namin kayo, Nay. Kaya heto man lang ang maitulong namin sa inyo. Napakabait naman ng mga anak ko. Pero huwag niyong pababayaan ang pag-aaral niyo, ha? Oo naman po, Nay. Mag-aaral po kami ng mabuti. Pangako po yan. Diba, Bunso? Opo, Nay. Kapag nakapagtapos po kami ni ate, dito na lang po kayo sa bahay. Opo, Nay. Dahil kami na po yung magtatrabaho para sa inyo. Maraming salamat, mga anak. Mahal na mahal kayo ni nanay. Mahal na mahal po namin kayo, Nay. Mahal na mahal po namin kayo, Nay. Maraming salamat sa inyong mga anak.